Magandang buhay, Grade 3. Ngayon, sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral sa araw na to, ang sasagutan naman natin ay ang ESP o ang Edukasyon sa Pagpapakatao. Para sa inyong mga learning activity sheet or module sa Quarter 2, Week 4. Yan. Ang ating aralin ay ikaw at ako ay masaya. Tayo'y nagkakaisa. Yan. So, syempre, paalala muna, bago tayo mag-umpisa, kailangan na nakapaghugas kayo ng inyong mga kamay upang makatiyak na tayo ay safe sa mga virus sa ating kapaligiran. At syempre, ang inyong mga learning activity sheets sa ESP at ang iba pang kagamitan ay nasa inyong lugar na pag-aaral o sa inyong mga lamesa para hindi na kayo tayo-tayo o kung saan man mapunta dahil ang mga kagamitan nyo ay nasa harapan nyo na o tabi nyo at magkaroon kayo ng focus sa paggawa ng mga gawain nyo. Okay? So tara, tayo nang pumunta sa ating pag-aaralan ngayong araw na to. So buksan ninyo ang inyong mga module dito sa may aralin na module 4 na nakasulat. Ayan, makikita nyo sa video screen natin. Ayan, no? So hanapin nyo yan. So yan ang ating aralin ngayon. Yan, oh, nakasulat dyan, ikaw at ako ay masaya, tayo'y nagkakaisa. Yan. So, yan ang ating week 4, no, sa araw na to. Ayan, basahin muna natin ang panimula or batayang konsepto para matutunan natin or mapag-aralan natin mabuti ang mga pag-aaralan nating leksyon sa araw na to. Tara, samahan mo akong magbasa grade 3 o maaari rin magbasa ka gamit ng iyong mga mata habang binabasa ko ang mga nakasulat. Tara, magbasa na tayo. Marami sa mga gawaing pampaaralan ang nangangailangan ng pagkakaisa ng mga bata upang maging matagumpay ang mga ito. Ilan sa mga gawaing ito ay ang paglalaro, paligsahan, pagdiriwang at iba pa. Sa pakiisa natin sa mga gawaing pampaaralan, nararapat nating gawin ito ng may kasiyahan. Makiisa tayo ng bukal sa kalooban at ng hindi napipilitan lang. Ang pagpapakita ng tunay na nararamdaman ay nangangahulugang tapat ka sa iyong sarili, gayon din sa iyong kapwa. May mga pagkakataong hindi mo nagugustuhan ang kinalalabasan ng mga pangyayari. Kabilang dito ang pagkatalo sa paligsahan, pagkakamali sa pagsasayaw at iba pa. Hindi tayo dapat malungkot dito, sa halip ay pakita natin ang kasiyahan para sa iba. Gayon din para sa ating sarili, sapagkat naipakita natin ang kaya natin at kayang gawin, gawain ito. Yan. So, yan grade 3 ang ating binasang aralin sa week 4 ng inyong ESP, no? So, sa bawat gawain na pampaaralan na kung saan kayo'y makikilahok sa mga contest o kahit pa sa mga programa ng eskwelahan nyo, ay kailangan itong gawin nyo ng may saya at galak sa puso. At kung minsan, maaaring kayo ay natatalo sa mga paligsahan o maaaring nagkakamali kayo, huwag kayong magagalit sa inyong sarili. At huwag rin kayong magagalit doon sa mga nanalo sa paligsahan. Maging kayong masaya para sa kanila. Dahil kayo, ginawa nyo rin naman ang inyong makakaya. No? Binigay nyo ang lahat para kayo'y manalo, ngunit maaaring hindi pa ito ang tamang oras na kayo ay manalo. Kaya naman, kung meron mang manalong iba sa paligsahan, maging kayong masaya para sa kanila at tanggapin ang inyong pagkatalo. Yan. Dahil baka sa susunod na mga araw or taon or pagkakataon na kayo naman ang sasali muli at kayo naman ang mananalo, sila naman ang magiging masaya para sa inyong pagkapanalo. Yan. At kung nagkakamali tayo sa mga gawain sa school, huwag tayong maiinis, huwag tayong susuko. Dahil kapag tayo'y nagkakamali, lalo lang tayong nagiging matatag. Lalo lang tayong nagiging malakas. Sa mga pagkakamali natin,
na itatama natin ang mga ito at nagagawa natin ang mga dapat gawin upang hindi na maulit ang mga pagkakamali niyon. Okay? So yan ha, grade 3, kailangan maging tayong masaya lagi kapag tayo ay nakikisa sa mga programa at gawain sa ating paaralan at sa ating komunidad na rin. So ngayon, pumunta na tayo sa ating mga sasagutan na gawain. Ayan, so yan ang ating sasagutan, ang unang bahagi sa page 8. Kung nakikita nyo, ayan, sabi dyan, tuklasin. Ayan. So ayan ha, tayo ay guguhit ng puso o bilog. Paano ito? Basahin natin ang panuto sa tuklasin. Tignan nyo ang inyong mga module. Iguhit ang puso kung ang pangungusap ay nagpapakita ng kasiyahan at pagkakaisa sa kapwa-bata. Bilog naman kung hindi. So, puso, kapag nakikiisa ka sa kasiyahan kasama ang iyong mga kapwa-bata, at bilog naman kung ito ay hindi. So, lima lang yan ha, 1 to 5. Tara, tulungan ko kayo sumagot sa number 1 at number 2. Number 1. Pagtulong sa nakababatang kapatid sa kanyang mga aralin. O, pagtulong sa nakababatang kapatid sa kanyang mga aralin. O, ito ba'y kasiyahan at pagkakaisa sa kapwa-bata? O, hindi ito nagpapakita ng ganon? Siyempre, ang iyong nakababatang kapatid ay paraming bata tulad mo. So, tutulungan mo siya. At kapag sa pagtulong mong yon, ito ay nakasisiya o ito ay magandang gawain. Kaya ang tamang sagot ay heart. Tama. So, i-drawing natin ang heart. Ayan. Okay, so i-drawing yung heart sa inyong sagutang papel, number 1. Okay, next, number 2. Doon tayo sa number 2. Kusang loob na nakikiisa sa mga larong pambata. Yan, nakikiisa ka. Gusto mong sumali sa mga larong pambata. Siyempre noon, nung pwede pa tayo maglaro, lumabas, pwede yan. Pero ngayon, medyo ingat-ingat muna, social distancing para hindi tayo mahawa ng COVID-19. Kaya manatili muna sa bahay. Kung may kalaro ka sa bahay, ang iyong mga nakababatang kapatid o kuya, sila na muna ang kalaro mo. Okay? Huwag muna ang ibang bata. Yan. So ano ang sagot sa number 2? Heart or bilog? Kung ang sagot mo ay heart, tama ka. Very good. Ang number 1 at number 2 ay pares na heart. Yan. Ang number 3, 4, and 5, kayo na ang bahalang sasagot niyan. Okay? So, maaari nyo muna i-pause ang video para magawa nyo ang gawain sa ating tuklasin. Yan. Number 3, 4, at 5. Yan. Tapos, i-play nyo ang video pagkatapos yung masagot ang number 3, 4, at 5. Okay? Ayan, so pumunta naman tayo sa gawain 2. Ayan, doon tayo sa page 9, no? Doon sa kabilang page. Doon sa mga may drawing. Pero doon tayo sa number 2. Basahin natin ang panuto. Ang sabi dyan, magsulat ng 5 gawaing pambata na gusto mong gawin na may kasiyahan. Isulat ito sa malinis na papel. O, huwag na kayong gumamit ng ibang papel. Doon kayo sa answer sheet. Ayan. 1 to 5 yan nakasulat sa answer sheet nyo. Mahabang blanco yan. Sumulat kayo ng 5 pangungusap na gusto mong gawin ng may kasiyahan. No? Mga gawaing pambata. Ano-ano ba ito? So, halimbawa, una, nakikipaglaro sa kapwa-bata. Ayan. So, nakikipaglaro ka. No? Nakikipaglaro sa kapwa-bata. Ayan. Tapos, ano pa? Nakikisali o sumasali sa mga patimpalak sa paaralan. Ayan. So, pwede rin yun, no? Ano pa ba? Tumutulong sa mga gawaing pang-eskwela gaya ng paglilinis ng classroom. Ayan. Siguro namimiss nyo nang mag-classroom tayo, no? O sige, huwag kayo maglala. Malapit na matapos ang pandemya. Magbabalik na muli tayo sa pag-aaral sa classroom. Okay? At sana kilala nyo pa ako noon, ha? Ako yung naging teacher nyo sa bahay nyo. Okay?
Yan. So, sana pag nasa school tayo, pag nakita nyo kami mga grade 3 teacher, nagbe-bless na kayo ulit noon dahil wala ng virus. Pwede na kayo ulit mag-bless, pwede na kayo ulit mag-hi sa amin, sa bawat classroom namin, para makita namin kayo. Okay? Hindi man tayo nagkasama-sama sa classroom, ngunit magkikita-kita pa rin tayo ulit. Yan, sa eskwelahan. Okay? So, mga bata, gawin nyo ang numbers 1 to 5 ng gawain 2. Mga magulang, pakigabayan po sila at tulungan sa pagsagot natin sa gawain 2. Maaari nyo muna i-pause ang video at pagkatapos i-play muli pagkatapos para sa susunod na gawain. Ayan, so grade 3 tapos na tayo sa tuklasin at gawain 2. Nandito na tayo sa panghuling gagawin nyo, ang tayahin. Yan. Ang sabi sa tayahin, tignan nyo ang page 10 ng inyong module. Tayahin, sabi dyan, basahin at unawain ng mabuti ang bawat pangungusap. Piliin ang tamang sagot at isulat sa inyong answer sheet. Ayan, so letter lamang ang isusulat nyo, grade 3 ha, letter lamang. Huwag nyo nang isulat yung nakasulat dyan. Letter lang. So, 1 to 5 lang yan. Basahin natin. Tutulungan ko na kayo sumagot sa number 1 at 2. Ayan ha. Number 1. Magaling si Rose sa larangan ng paglikha ng maikling tula. Ngunit madalas, hindi niya ito natatapos dahil mas inuuna niyang paglalaro. Ano ang ipinapakitang aksyon ni Rose sa kanyang gawain? A. Walang gana sa pagsulat. B. Walang interes sa mga ginagawa. C. Walang direksyon ang mga ginagawa. Or D. Hindi nagpapakita ng pagpapahalaga sa gawain. Yan, nakuno, kapag tayo ay may ginagawa, dapat gawin mo siya ng buong puso. Hindi yung kung saan-saan ka napapapunta or what. Okay? So, yun ang isipin nyo, ha? So, anong tamang sagot dyan? Very good. Ito ay letter D. Tama. Letter D. Hindi nagpapakita ng pagpapahalaga sa gawain. Tama. Yun ang sagot sa number 1. Letter D. Okay. So, number 2 naman tayo. Number 2. Ang pagpapahalaga sa gawain ay isang uri ng kagandahang blank. So, ang pagpapahalaga sa gawain ay isang uri ng kagandahang blank. A. Budhi, B. Loob, C. Mukha, D. Buhay. At ang tamang sagot ay letter B, as in boy. Ayan. So, kagandahang loob. So, letter B. Yan ang tamang sagot sa number 2. Okay? So, sa number 3, 4, and 5, kayo nang bahalang sumagot dyan. Maaari mo nang i-pause ang video at pagkatapos i-pause at magawa ito or masagutan, i-play muli para sa ating susunod na instruction or gagawin. Wow! Ayan! So, magaling! Binabati ko kayo dahil tapos na ang ating mga gawain para sa quarter 2 Week 4 ng Edukasyon sa Pagpapakatao 3. So, congratulations sa tapos ninyo ang gawain nyo para sa araw na to. Ipakita kay nanay or tatay or kung sino man ang kasama nyong gumagawa ng module kung nagawa ba ninyo or natapos ninyo lahat ang ating gawain. At mga magulang, mga guardian, make sure na nasagutan po lahat ang mga dapat nilang gawin sa araw na to sa ESP 3. Okay? So, yun lamang po mga bata. Pagkatapos niyan, itago na ng mabuti ang inyong mga module at maghugas muli ng kamay para sa security natin or seguridad na kayo ay laging safe sa bawat oras. Okay? Tapos, iligpit na rin ang mga gamit, ha? Okay, so maraming salamat. Magandang buhay!